Good day. Today I'll be discussing on concepts of probability, but before we can do the computations of probability, how do we solve probability, and what is probability, we need to discuss first the concepts needed to understand this concept, or this term, or this topic, and that will be the idea of a statistical experiment and that of sample space. So let's discuss that first before going to this topic. So now, what is a statistical experiment? So we're familiar with the word experiment. So experiment, we know that in an experiment we need to do something and then we need to find out what's the result. So kung unsa ang resulta sa experiment mo na itong ginaobserbaran. And unsa may nakalahi sa statistical experiment, kanus matawag ang experiment nga statistical experiment. So mo ni siya ang mga characteristics sa statistical experiment. Ang first is a listing of all outcomes is possible or at least conceivable. Meaning nga ni kabuluta natay idea kung unsa gyud ang pwede nga outcome or pwede nga result. For example, mag-toss ta og coin, kung atong itsang coin, kabulutang ang kuan na is ang outcome is hari or patay, or sa English head or tail. Head kung katong tao, tail katong sa likod. So kabuluta kung unsa ang possible nga outcome. Wala nay lain pa na, walay mugawas nga kuan lain pa nga result. So duha lang, kung mag-toss ta og coin, duha lang kabuk ang result. So mo na kita kana siya nga tossing of a coin is an example of a statistical experiment, kay kung ato nang buhaton kabulot da kung unsa ang possible nga outcome, tossing of a coin. And also any outcome cannot be predicted with certainty. Unsa may meaning nga na ang outcome or ang result sa pag-toss og coin, wa gid ka sure kung unsa gid ang mogawas. Natay idea nga ang pwede mo gawas is head or tail, but dili ta ka sure kung hari ba jud or patay. So ang atong kuan experiment dili ta sure sa dili ta certain kay sa outcome. Bahala pa og kabalo or wrong spelling ang certainty, pero okay lang na. Dili ta sure kung unsa ang outcome, pero kabalo ta kung unsa gyud is either unsa ang pwede nga outcome. So mo na siya ang characteristics sa statistical experiment. For example, may experiment ta og kanang mag-toss ta og die or dice. Ang dice ato nang ikuan itsa bang tag dice, di ba, kanang nang 6 kabuk kuan face ang naada na kay 1 paingon size. Ato na siyang itsang mugawa sa pinakataas, kabuluta nga either 1, 2, 3, 4, 5 size ang number nga mugawas. But dili ta sure kung unsa gyud ang taga-itsa, dili ta sure nga 1 gyud ang mugawas, pero naada sa mga kabuluta kung unsa ang pwede mugawas nga result. So mo na siya ang statistical experiment. And now, what is sample space? Ang sample space DI is just the set of possible outcomes in a statistical experiment. So ang sample space set ni siya. Kabul naman taon sa set, kay sa math 17 kabul naman ta, or sa math 1 or math 2, math sabi nga math kabul ta ang set ay ang set kung nag-contain na siya og mga element, which is katuto ang possible nga result. So kung mag-toss ta og coin, ang sample space will be either head or tail. Nag-contain siya, set na siya nga nag-contain sa possible result. So maghalat ng example para mas masabdan. Example 1. In a toss of a coin, there are 2 possible outcomes, a head or a tail. Thus, the sample space is, so set man ang sample space, atong i-denote na siya og ang sample space yun, ang denote na niyang letter kay S. So equal na siya sa set nag-contain sa possible outcome, which is H, the head, tail.
So I hope nga at this time, at this level, kabul lang ta musulat og unsa ang pagsulat ang isa ka set. So parentheses, then ang kanayahang mga element, which is head or tail. So meaning, ang atong sample space is the set that contains head or tail and tails. So now, second problem. Construct a sample space for the experiment of tossing 2 coins. So nag-toss tag duha ka coin, unsa kayang sample space? So kani siya, makuha to ang sample space best kung mag-draw ta og tree diagram. So we start with the first coin. So it could either be head or tail. And kung head ang first toss, ang possible nga second toss will be still head and tail. Then kung tail ang first toss, pwede head or pwede tail lagi hapon. And therefore, ang ato ang sample space will be HH, head, tail, head, and tail. Therefore, our sample space is equal to S, which contain the element HH, HT, TH, and TT. So, muna siya ang ato ang sample space. S, gadinot mo siya sa sample space. A set that contains all the possible outcome. Which means, kung mag-toss tag duha ka coin, it could either be ang isa head, ang isa tail, ang isa tail, ang isa head. So, 4 kabuk possible nga result or outcome. And nana siya tanan sa sample space. Let's try to go on to example 2, which states that a two-stage experiment consists of first tossing a coin and then drawing a letter at random from X, Y, Z. Which means, ang first event is mag-toss ta og coin, then first event nato is toss ta og coin, toss a coin, then ang second event is draw, which means draw na marag natay box na nag-contain og XYZ, magkuha ta dito sa box. Tantaw na to kung unsa ang atong makuha. So drawing a letter. Draw a letter. Draw meaning sa draw magkuha. Draw like draw lots. Magkuha dito sa box kanay XYZ. So draw using a tree diagram. List all the elements of a sample space. So kung mag tree diagram ta, una nato nga event is toss a coin. So it could either be head, then tail. Mo ang possible nga outcome sa pag-toss a coin. Kung head ang una nga toss, diri kay so ang atong makuha, it could either be ang mag-draw to nga letter, it could either be X, could either be Y, could either be Z. Kung tail ang nakuha, parihara gyapon X, could either be Y, could either be Z. Therefore, ang atong possible outcome will be head X, head Y, head Z, TX, TY, tail Z. Therefore, sample space S is equal to the set that contain HX, HY, HZ, TX, TY, and TZ. So, muna siya ang answer. So, kung atong lantawon dani, kung magamit og fundamental counting principle, ang atong makuha dana is kung pila ka book element. So, toss a coin, duha ka possible outcome, head or tail, and draw a letter, tulo ka book possible outcome, and therefore, natay 6 ka element. Pero ang gipangayo diri is list all the elements man. So, kani maghatag naman sa tuwag idea kung pila ka book elements sa to ang set. Sa sample space, which is 6 dapat. So, ang result 6 good. So, I think we get the correct answer. Now, let's go to example 3. So, as you can see in here, daghan tag example para mas masabto na to kung unsaon sa pagkuha. Now, if an experiment consists of throwing a die and then drawing a letter from the English alphabet, how many points are in the sample space? So,
So itong makita dire is ang gipangita niya how many points or how many elements are there in the sample space. Di na niya kailangan ipalist. Ano kayang dili na ipalist kay daghan kayo. Okay, so ang first event is throwing a die. So mag-throw ta og sa manang die. Die is singular na siya sa dice, which means isa ka dice. Kabulo man tawag dice, di ba? Ang dice kay oops, kabulo ba ko mo drawing? Sorry, di ko kabulo mo drawing. Di na siya mga number da sa number 1, then sa iyang opposite kay 6, diha na kung blah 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 blah. So daghan na siya og number ng die. Throw a die, then second event is kay draw a letter from the English alphabet. So letter from English alphabet. So, gamitan nga ito ang fundamental counting principle para makita nga ito kung pila ka element sa sample space or pila ka way or pila ka book element sa sample space. So, first event is throwing a die. Pila man ka book pwede nga mugawas pag mag-throw tawag die. 6. There are 6 possible numbers. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, it's either 1 mugawas, 2, 3, or 4, or 5, or 6. So, 6 dani. Then, pila man ka book letter sa English alphabet, which means kung mag-draw tawag letter sa English alphabet, pila ka book pwede ito makuha. Pila ka lain-lain nga letters ang available. We have 26. And therefore, 6 times 26 will lead to 6 times 6, 36. 6 times 2 is 12. Plus 3, that's 15. 156. That's why wala na niya gipa-list ang sample space ng elements because 156 kabuk ang atong ibutang. And for example, mo na siya ang mga pwede nga possible outcome. Sample space, kaya for example, first ito nga throw 1, then nakuha na to kay A, then 1 nakuha kay B, 1 nakuha kay C, then daghan ka na siya. Then kinalasan kay itong makuha kay 6 na Z, which means kung ito na siyang isulat tanan daghan kayo, and it's not really helpful to do that. But at least we know how much or pila ka book elements kay mo na siya ang importante kayo. Kabulta kung pila ka book pwede nga outcomes. 156 in this case. So now let's try to do example 4. In here, consider an experiment of tossing a die. So, natay dice, kung sa Bisaya pa, dice ramang yan siya itong itsa. Pero itong lantawon kung unsa ang outcome. Letter A, determine event O, the event that the outcome is an odd number on the top face. So, karon ato na pong introduce unsa ng event. Ang event is more na siya og subset sa ato ang sample space. Subset meaning nag-contain na siya lain-lain nga possible outcome at define ana niya nga depende sa iyang definition sa event. So at first diyan atong i-determine kung unsa sa ang ato ang sample space before ta mo deal og event. So atong sample space is the set S that contains all the possible outcomes of tossing a die, which is could either be 1 ang mo gawas, 2, 3, 4, 5, or 6. Mo ni ang atong sample space S. So ang event will just be a subset or a small subset of S that contains also the elements of the set S. Depende kung unsa kadaghan nga element, depende na siya kung unsa ang definition sa event. So kung ang ihang element sa atong event, ang ihang element kay isa lang, tawag na siya og simple event. Kung ang number of elements kay daghan, compound event ang tawag ana. So for example, for letter A, determine O, the event that the outcome is an odd number on the top face. So ang O is equal to a set O, and ang iyang element